Hi guys! So welcome back again sa aking channel, no? So nandito po tayo ngayon sa aming tindahan. So yan, no? Si Papa po is pagod po. So yung gagawin natin is tutulungan po natin si Mama maghatid dito ng yung mga paninda namin kasi mag-close na po. Ayan. So yung gagawin natin is ilagay natin dito yung mga isda. Yan, dito natin ilagay. Dito. So, ayan. Ayan guys, no, kasi gabi na nga. So, kailangan po talaga na ilagay itong isulod ni dito. Ayan. So, ngayon, tutulungan ko na lang si Mama. Kami na lang yung mag-aswat. Kasi nga, si Papa guys is puyat na puyat. Yan, no. Natutulog po. Puyat na puyat po yan. So, ako na lang po yung magbuhat nito. Asa na pito tibutang ma? Ha? Asa ba? Ito na, hindi ba siyuta? Oh, sa yuta lang. So, ilagay na natin dito. Hindi niya pwede ipatong. Ito mo ba? Ice. Ito ba? Ito ba? Ha? Ito nila? Dire? Itong mga ice. Ha? So, ayan guys, natapos na po namin. Nalagay na po namin dyan. No? So, pag yun na. Kani, oh. Ha? Dire na ni siya? Wani, dinilabtan dire? Sama? Ako lang mami.
So yan guys, no, nilagyan ko ng sabon para hindi mabaho at saka malangsa. Buang ka na. Ha? Kung saan mga tubig nis dagat na? Kaya sa puti ba? Dagat ni? Yan guys, nilagyan ko po ng sabon para hindi mabaho. Yan. Kasi pag maumagahan po yung mga langsa ng isda, mabaho po. So kailangan natin nalinisan, no? Yan, no? Ganyan lang po. Meron ako ditong pambras. Yan, para hindi mabaho talaga. Mawawala yung langsa, no? Yan. Ito. May sabon ako dito. So gabi na po, nag-closing na po kami dito sa aming tindahan. Galing pa po ako sa farm, so wala pong katulong si mama kasi nga ako lang yung lalaki sa amin. So ako na po yung galing ko sa farm. Yan, tinutulungan ko na lang si mama dito. Kasi nga si papa puyat na puyat. So marunong din tayo minsan mag-intindi sa ating mga magulang. Kailangan nila ng relax, okay lang. Kasi ako, hindi naman ako ganyan. Kailangan ko talaga na tulungan sila si mama. Yan, no? Yan, so parang tapos na. Yan. So ngayon, yung gagawin natin, lagyan natin ng tubig. Tubig nih sa pagkiliman eh. Sa dagat.
So yan guys, tapos na po tayo. Wala na pong baho. Yan. Hindi na po siya malangsa. Kasi dito nga namin dinidisplay yung mga paninda namin na isda. Yan o. Yan. So fresh na po na po. Wala nang malangsa. So yan nga guys. Dito na po tayo. Yan o. Ang pagod. Napapuyat po talaga si Papa. Kitang-kita nyo na pagod na pagod. Yan, may ceiling fan. So, nagpahinga na po siya. May madto na ko ba? Mama. So yan guys, pupunta na po ako dun sa ano. Kasi nga, galing pa po ako sa farm. Yan, so magpahinga na lang po si Papa, no? At least na tapos na po yung gawain niya dito. Minsan tumulong din tayo sa ating mga magulang. Kasi para take time din sila makapag-relax. Kung ulit din ma. Yung baldi. So dito po yung mga baldi namin. So yan guys, maraming salamat po sa panunod. Keep safe always po and God bless. Yan. Bye bye, ingat po kayo palagi. Thank you for watching guys. Ingat, bye bye. Maraming salamat po. Bye bye.